Tagol! Tagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol! And Tita Tanya Chinita. Nagpahula pa ako talaga para lang malaman kung may babae silong. Feel good morning po sa lahat ng suking nababaliw na nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. tago nyo na lang po ako sa pangalang Yeng. OFW po ako dito sa Hong Kong. At ito pong aking katas ng nakalipas na isi-share po sa lahat ng kabisyo ay 22 years ago na. Mga panahong wala pa pong cellphone. At eto nga pong aking ka-live-in na silong ay nag-request ng anak. At sa 6 na taon po na amin ay noon lang ako nabuntis. Ang saya po namin dahil sa wakas, nabiyayaan po kami ng anak. Kaso magmula nang mabuntis ako, napapansin ko, nagbabago po silong. Nanlalamig, basta may mga nagaganap na kakaiba. Kung kaya kami ng nanay ko ay hindi alam ang gagawin, nagpunta po sa manghuhula. Kasi si nanay mapaniwalain sa manghuhula at gusto kong itry. Baka lang. At dito na nga po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Nay, tara na po. Dito po ba yun? Ay, yung pulang pinto na yan, tinan mo napakahayop ng manlumuhulang yan. Bakit pula ang pinto? Nakakatakot eh. Ayan, katukin mo, Iha. Teka po, Nay, sigurado po ba? Tao po? Wala, Nay. Charan! Bakit? Ako ang manghuhula. Opo, Madam Maring, kasama ko ho yung anak ko na magpapahula sa inyo. Kasi 'di ba naalala nyo nung araw ho hinulaan nyo ako kung nambababae yung asawa ko, 'di ba ho kayo ang dahilan kung bakit ko na-discovering may babae ho sa
sa kinikita. Nag-iibang boses ho kayo. May kinikita ho sa palaya, sa sa giikan. Eto ho, dala ko yung anak ko, pero Madam Maring. Umupo ka, iha. Madam Maring, wait lang. Bakit? Madam Maring, may recruit ako. Kaya bigyan mo ko ng porsyento. Ha? Napakawalang hiya mo. Ikaw yung nanay. Peperahin mo pa yung anak mo? Di ba parang networking to Sa pag may bagay. recruit ka. Kaya, yung discount mo sa kanya, kunyari discount, pero sa akin mo ibibigay. Ganon ba yon? O sige, umupo ka, Madam iha. Maring, bakit ka nagtatakip dati naman wala kang takip sa mukha? Marami nang bumalik dahil hindi na nagkatotoo. Pero ito totoo yung hula ko sa inyo. Sige, Umupo ka, iha. Saan po? Saan po uupo? Tsaka, Dala. Madam Maring, hindi ako naniniwala sa hula eh. Ba't ka pumunta dito? High blood yung umaga. Hindi pala kayo naniniwala sa mga hula, tapos istorbohin Hindi niyo pa ako. po ako tapos, pero susubukan ko po ngayon kasi pakiramdam ko po. Hulaan ko. Hulaan niyo yung Ng babae yung asawa mo. Hala, ang galing niyo po. O, di ba magaling yan? Oo na, may porsyento ka na, tumahimik ka na matanda. Ikaw yung nanay. Ito lang po gusto ko malaman. So, confirm po, may babae yung asawa ko. Hawakan ko yung pulso mo. Saan po? Sa leeg? Sa kamay? O Sa kamay, sa kamay. kamay? Kaso po, parang magaspang po yung kamay niyo. Wala naman personalan, no? Tumahimik ka muna! Oh my God. Anong nakikita Buntis mo? ka? Opo. Paano niyo po nalaman yun? Malaki na yung tiyan mo eh. Kailangan pa ba na makuhula yan? Manghula ako, pero hindi naman ako bobo, no? Okay. Ang galing mo talaga. Basic. Pwede namang busog lang pero nahula ang buntis. Ganun talaga. O, diretso. Proceed. May nakita ako sa aking bolang kristal. Asan ang bola? Wala eh. Ayan, bilog ang bolang kristal. Yan, bolang kristal. Nakikita wow. ko. Ano Mas- Panasonic, yung bolang kristal. Oo, mas branded yan. Mas bata yung babae niya. Po, mas bata po sa akin. Mas bata. Kay nanay. Mas bata kay nanay. Mas bata sa akin. Mas bata pa sa'yo. Grabe naman papatunsin sa edad ng nanay mo. At yung babaeng yun, parang palagi na silang nagkikita. At dahil dyan, para mahuli mo talaga kung totoo ang aking panguhula sa'yo, Oh, legit check yan, anak. Legit check. sundan mo ang asawa mo. Sundan mo daw ang asawa mo. Sundan mo ang Pag asawa mo. tumahimik ka! Bayad na yung... May commission ka nga. Pwede ba pwede ba manahimik ka? Nawawala ako sa akin. Oh my God. Nakikita ko, magkikita na naman sila mamayang gabi. Saan ko po pwedeng sundan? Magrarason ka. Pag sinabi niyang alis siya ng bahay pa, hayaan mong umalis, pero sundan mo siya. Saan po? Hindi ko na alam kung saan sila pupunta, pero magkikita sila ng babae niya. Sundan mo nga para malaman mo kung saan. Naiinis na ako, ha? Ay, magbigay. Syempre po hindi ko. Susundan ko na lang po. Sundan mo siya. Susundan ko po. Magkikita sila. Doon mo Magkikita masasaksihan. sila. Doon ko masasaksihan. Tumahimik ka muna! My God, na-stress ako. Umalis na nga kayo. Ayoko na manghula. Kailangan sundan mo para malaman mo na totoo ang aking panguhula sa'yo na may ibang babae yung mister. Parang paulit-ulit lang po. Sige po. Sundan mo mamayang gabi. Lang po mamaya. Pero susundan ko po ba talaga? Huwag na matulog ka na lang. Naiinis na ako sa'yo. Sundan mo nga. Ulit-ulit. Mataas yung BP ko. Bakit may Ay, mga Madam ganito Maring. customer? Ito na po yung bayad ko. Salamat. Madam Maring. Huwag mo akong inatanoy. Manghihingi ng komisyon yung nanay mo. Huwag mo akong inat-inatan. Baka walang yan ang nanay mo.
Kinagabihan po ay... Alis mo na ako. Aalis ka? Oo, may bibilin lang. Ito na yung sinasabi ni Madam Marie. Sige, susunod. Ikaw, wala ka bang ipabili? Baka anong gustong kainin ng... Hindi, wala. Matutulog na ako. Parang wala kang pinaglilihian. Hindi ka ba nagugutom? Eh, Sabi busog nila ako. pag buntis, may busog ka pa? Parado ka? busog. Paano baka hindi maging healthy yung baby natin? Okay naman ako. Nagpagamot ako sa center. Okay naman. Tsaka nabigyan ako ng mga vitamins para sa sanggol. Di bibili ako ng ng pyesa para sa motor ko. Wala nang nagtitinda ng piyesa ng ganitong oras. Di, meron akong suki. Binibigyan niya ako kahit gabing-gabi na. Kailangan, di umaandar yung motor ko pag... Kaya hindi na muna ako magmotor. Mukhang tama si Madam Maring. Kailangan ko na talagang magbihis para masundan ko siya. Pero kinakabahan ako. Alis Sige, na ako, mag-ingat ka ha. Ingat ka, mahal. Mahal, ingat. Oo. At ulit. Sige, sundan ko siya. Oh my God, kinakabahan ako pero susundan ko siya. Tama si Madam Maring. May babae yung asawa ko. Kasama niyo, kinita niya ngayon. Nalalapis ako. Long! Long! Anong ginagawa mo dito? Ano nangyayari? Long, sino siya? Kala ko bibili ka ng piyesa ng motor. Kala ko... Si Michelle, siya yung nagbebenta ng pyesa. Ahente yan. Ano? Ano sinasabi mo? Hindi. Girlfriend mo ako! Oh, relax ka lang. Long, Ba't ka ba lumabas? Alam mo namang buntis ka, mahamugan ka. Long, ngayon nga ibuntis ako pero nang bababae ka. Ganyan ba talaga yung mga mister na buntis? Ha? Nang bababae? Kasi hindi kayo makaskor sa akin? Ha? Hindi ka makaskor? Tumahimik ka, ha? Buntis yung asawa mo! Baby, relax ka lang. Ako Baby! bahala. Ako bahala. Baby, sino pipilihan mo sa amin dalawa, baby? Long, Ikaw, siyempre, ikaw pipili. ako talaga, baby ko. Oo. Ikaw pa din ang baby ko. Oh. Long, pipiliin mo yung Yeng, babaeng yan. umuwi ka na. Ha? Alam mong gabing-gabi na, sumunod ka pa talaga sa akin. Narinig mo yung sinabi niya, umuwi ka na. Hindi porke buntis ka, ikaw ang pipiliin. Long! Long! Bakit mo ito nagawa sa akin, Long? Long! May masaklap pa po ba sa naranasan ko? Wala na po. Sobrang sakit na pinili ni Long yung kanyang kabit. Kaya ako naman, pinili ko yung sarili ko at anak ko. Nanganak po ako at nung magdadalawang taon at kalahati ang aking anak ay kinailangan ko pong ihabilin siya sa tatay niya. Dito mo naman dinala yan. Junjun, dito ka muna kay papa mo, ha? Usual nagsasalita na yan. Pepe, Yan. Pepe, Ayan o, dyan ka muna kay papa. Cocomelon! Oh, yan o. Mabait naman yan. Ikaw na bahala. Kailangan ko kasi Di ka nga nag-abiso. Kakausapin ko pa eh. Alam mo namang, kausapin ko pa si Michelle kung papayag yan. Anak mo naman tulong eh. Tsaka, Sinabi ko bang hindi? Sinasabi ko lang, alam mo namang may kinakasama na ako. Long, anak mo yan. Kahit hindi mo na itanong dyan sa kinakasama mo, anak mo yan. Dugot laman mo yan. At saka
ka kaya ako magtatrabaho para dyan sa batang yan? Kasi kulang naman yung inaabot mo. Minsan nga wala pa. Mag-aalaga na nga lang, pabalakihin mo na nga lang yan. Sige. At tanggapin ko yung bata. Basta magpadala ka ha, buwan-buwan. Oo Pag na. pumaltos ka, isoli ko yung bata dun sa... Kung kanino ko isusoli sa side mo. Lumahiya ka nga, naririnig ng bata. Junjun, naiintindihan mo ba papa mo? Buti hindi niya naiintindihan. Mahiya ka nga, naririnig yan ng anak mo. Basta ha, iusapan natin. Magpadala ka buwan-buwan. Oo na, huwag mo nang ulit-ulitin, naiintindihan ko. Alagaan mo lang yung anak ko, utang na loob. Utang na loob, Long! Oo nga, alagaan ko. Ako pa ba? Sige na, makakaalis ka na. Abay, anak. Abay, anak ko. Anak ko. Mamimiss kita, anak. Mag-Hong Kong lang muna si mama. Para may mabuhay kita, anak. Mamimiss kita, anak. Anak ko. Junjun. Mama, chikaliwi. Chikali momoy. Mama. Junjun. Sige na, balis ka na. Long, huwag mo babayaan, anak ko. Oo. Long, parang awa mo na. Oo. Minsan madarama. At ito nga po ang aking kasalukuyang sitwasyon. Dalaga na po, binata na po ang aking anak. At kami ni Long, matandaan na rin kami. Lo, Long, Gusto mo kausapin yung bata, yung anak natin? oo sana. Nagtampo to, hindi mo pinadala na ka ng bagong iPhone. Kakausapin ko. Junjun. Anak, hello, telepon pala ulitin natin, hello. Kausapin ko yung anak natin para hindi Ayaw ka nga kausapin, nagtampo eh. kausapin ko nga. Anak, halika nga kausapin mo nga itong nanay mo. Anak, Hello? anak, kamusta ka na? Gusto lang kitang makamusta Pasensya ka na at ngayon ko lang ako nag-day off. Okay lang naman ako. Pasensya ka na at di ko napadala agad yung iPhone mo. Nag-iipon ako kasi Ay, puro ka pasensya. Kailan ka ba nandito para sa akin? Yung mga recognition ko, birthday ko, wala ka nga eh. Pasko, wala. Ano? Si Papa lang yung nandito para sa akin. Anak, pasensya ka na. Akala mo, madadala mo ako sa mga pa-cellphone na yan. Anak, huwag mo naman ganyanin yung nanay mo. Nanay mo yan eh. Matanda na kasi ako, nagbago na kasi ako. Long, Nagbago na ako ng asawa. may bago ka May bago na naman. Long, Bata, mas bata. parang tinuruan mo ng bad Oy. manners yan. Ba't nasagot yung anak ko? Tinuruan ko maghanap ng maganda, pero yung tinuruan ng ganyan. Junjun. Anak, Junjun, Hello, ano pasensya po ba? ka na. May gagawin pa po ako eh. Pasensya ka na Gusto ko sabihin na namimiss kita. Miss ka ni mama. Gusto ko nang umuwi para makapiling ka dahil matanda na Huwag ako. na po. Okay na ako dito kay Papa. Diyan ka na lang po kung saan ka. Nakit, di mo ba ako gustong makita? Okay lang po. Sanay na rin naman ako na wala po kayo dito eh. Kaya okay lang po. Anak, gusto kitang makasama. Anak, gusto pa kitang makausap. Busy na ako, Nay. Sige na po. Padala na lang kayo kung anong kailangan ko. Kasi di ba, yun naman pambawi nyo sa akin. Padadala nyo ako pera para kunyari, mahal nyo ako.
Anak, mahal na mahal kita. Sige na po. Kung alam mo lamang ang sinakripisyo ko para sa iyo, anak. Sinakripisyo ko. Yung buhay ko. Magbibilangan pa ba tayo dito, Nay? Anak, intindihin mo naman Sige ako. na po, babay na. Anak! Ng bawat oras ay ikaw. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!